tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pabigat ako sa pamilya namin. Hindi lang nila alam ang tunay na dahilan. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Lori. At ito, ang aking secret file. Turning 27 years old na ako sa paparating na buwan ng Hunyo. Lumaki akong isang masayahing tao. Medyo pasaway at soft-hearted. Lumaki rin akong isang people pleaser. Alam mo yun, takot akong mawalan ng utang na loob. Lalo na pagdating sa pamilya ko. Bata pa lang kami ng kapatid ko, nakatanim na sa isipan namin na kami ang magiging breadwinner ng pamilya. Siguro dahil na rin sa sobrang pagmamahal namin ng kapatid ko sa mga magulang namin. Hindi kami mayaman at sa totoo lang, pakiramdam namin ay hindi pa sapat ang pasasalamat naming magkapatid sa lahat ng sakripisyong ibinigay ng mga magulang namin. Mula pa noon, paulit-ulit nang sinasabi sa amin ng mga magulang namin na dapat kaming mag-aral ng mabuti para makakuha kami ng magandang trabaho. Kasi kami raw ang kanilang kayamanan. Noon, napakasarap pakinggan ng mga salitang yan. Ramdam na ramdam namin ang pagmamahal nila. At naniniwala kami na darating ang panahon na mababayaran din namin ang lahat ng hirap at sakripisyo nila sa amin. Nakapagtapos na ng kolehiyo ang kapatid ko. At agad siyang nakahanap ng trabaho sa BPO industry. Ako naman noong nasa second year college pa lang. Alam kong hindi ako top student. Masasabi kong average lang ako. Hindi katulad ng kapatid kong matalino. At may mga achievements sa school. Pero masaya ako. Dahil kahit hindi perpekto ang pamilya namin, buo kami. Lumipas ang mga araw. Habang nasa second year ako sa kolehiyo, kapatid ko na ang nagbibigay sa akin ng allowance at pangtuition. Doon ko unang naramdaman ang matinding pressure, DJ Rocky. Aaminin ko, may mga naririnig akong hindi maganda sa mga magulang ko nung mga panahong yun. Walang preno. At kami ng kapatid ko, lumaki ng sanay na nakakarinig ng mga mura at masasakit na salita galing sa kanila. Alam naman namin na hindi sila perpekto. Simula noong mga bata pa kami, si Papa ganyan na, palainom na. Kahit hindi niya kami sinasaktan ng pisikal, sobra-sobra namang verbal abuse ang nararanasan namin mula sa kanya. Lumaki kaming unti-unti nang nagiging manhid sa mga masasakit niyang sinasabi.
At bagamat matapang ang ate ko, ako naman ay maramdamin. Nagsimulang magkandaletse-letse ang buhay ko noong second year college ako. Unang beses, pinatawag si mama ng school counselor kasi nakita nilang may mga laslas ang pulso ko. Yung iba sariwa pa at dumudugo. Noon din ang unang beses na bumagsak ako sa isang subject. Pilit kong kinimkim ang bigat sa loob ko hanggang sa hindi ko na ito kinaya. Actually, DJ Rocky, nag-aalangan talaga akong isulat ang kwento ko. Buong buhay ko kasi, itinago ko sa pamilya ko ang lahat. Oo, sinarili ko lang. Pero dahil gusto ko sanang maunawaan ninyo kung saan ako nanggagaling, eto po talaga ang katotohanan. High school pa lang ako. May naranasan na akong hindi magandang pangyayari mula mismo sa papa namin. Hinawakan niya ang pribadong parte ng katawan ko. At hanggang ngayon, hindi ko malilimutan ang sinabi niyang, "Huwag kang magsasabi kahit kanino. Masisira ang pamilya natin." Ilang linggo akong palihim na umiiyak. Doon ko unang natutunan na magsinungaling kina mama at ate. Alam ng Diyos kung gaano kahirap sa akin yun. Madalas, tulala ako sa banyo habang umiiyak. Mula noon, ayokong maiwang mag-isa sa bahay na kasama si Papa. Kalaunan ay nagtigil din si Papa sa ginagawa niya. Pero nagsimula naman akong bumarkada, maglalabas, at natuto ring uminom kasama ang mga kaibigan ko. Akala ng pamilya ko, suwail lang akong anak. Kaya sa halip na tanungin kung ano ang pinagdaraanan ko, puro mura at pamamalo ang naranasan ko mula kay mama. Kahit masakit, pinilit ko at pinili ko na manahimik para sa pamilya ko. Lalo na kay ate, kasi ayokong magkasiraan kami. Pilit kong pinaniwala ang sarili ko na baka lasing lang si Papa noon. Kumbaga wala sa sarili. Isa pa, naaawa rin ako kay mama at ate. Kaya lagi kong tinatanong ang sarili ko, kung sasabihin ko ba sa kanila, paniniwalaan ba nila ako? Paano kung hindi nila ako paniwalaan? Hanggang sa dumating ang panahon na nagkasakit ng malubha si Papa. Tinamaan ang baga niya dahil sa matagal na paglalasing at paninigarilyo. Ilang buwan siyang pabalik-balik sa doktor. Sa mga panahong yun, tanging Diyos lang ang kausap ko. Minsan nga nasabi ko pa, "Lord, eto na ba yung kabayaran ng mga kasalanan niya?" Pero kahit ganun, ipinagdasal ko pa rin na sana gumaling siya. Kasi alam ko na sobrang masasaktan si mama at ate kung mawawala siya. Pinili kong isantabi ang galit. Sa halip, tinulungan ko sila na alagaan si Papa. Sa awa ng Diyos, gumaling naman siya. At nanumbalik ang lakas niya. Masasabi kong pangalawang buhay na niya to, DJ Rocky. Kinimkim ko na lang din ang lahat. Tinatak ko sa sarili ko na napagbayaran na ni Papa ang ginawa niya sa akin. Nakita ko rin ang malaking pagbabago sa kanya. Although hindi nawala ang pagiging masakit magsalita niya, hindi na siya umiinom ng alak at naninigarilyo. Ako naman, patuloy akong naging black sheep ng pamilya. Ganyan ang tingin ni Mama sa akin. Pati na nga rin ni ate.
Suwail, matigas ang ulo, laging may maling ginagawa. Dahil sa disappointment nila sa akin, nagsimula na rin silang ikumpara ako sa ate ko, na mas matalino, na mas maayos, na mas may direksyon ng buhay. Doon na gumuhula lalo ang tiwala ko sa sarili ko. Sa sobrang gulo ng utak ko at sa bigat ng nararamdaman ko, nasanay na akong saktan ng sarili ko. Hindi lang laslas sa pulso. Tuwing naliligo ako, pinapalo ko na ng kahoy ang mga binti ko hanggang sa magpasa. Alam ko namang hindi tama. Pero tuwing nakakakita ako ng sugat o pasa sa katawan ko, para akong nakakaramdam ng kahit konting kontrol. Kahit konting ginhawa. Parang yun lang yung paraan para maibsan yung sakit na hindi ko masabi sa ibang tao. Hanggang sa nagdesisyon akong huminto na lang sa pag-aaral. Namasukan bilang isang call center agent. Masama man ang loob nila sa akin. Sinuportahan naman ako ni ate sa desisyon ko. Tinulungan niya ako na asikasuhin ang requirements ko sa trabaho. Mahal na mahal ko si ate. Hindi man kami sobrang close bilang magkapatid. Pero ramdam ko yung tahimik, pero matibay niyang suporta sa akin. Sumahod ako ng 10,000 piso sa unang sahod ko. Naisip ko ibigay ko na lang kay mama para makatulong sa bahay. Kumuha ako ng konting allowance at pambili ng ilang personal na gamit. Pero yung 7,000, buong buo na iniabot ko kay mama. Grabe ang saya ko noon, DJ Rocky. Unang beses kong makapag-abot ng pera sa parents ko. At nung makita ko ang ngiti nila, pakiramdam ko, kahit papaano, proud sila sa akin. Kaya lalo kong pinagbuti ang trabaho ko. Para maparamdam naman sa kanila na kaya ko ring maging maayos. Na kaya ko ring magtagumpay sa sarili kong paraan. Akala ko, unti-unti na ako magiging okay sa mga mata ng pamilya ko. Kaso dumating ang pandemya. Nawalan kami lahat ng trabaho. Buti na lamang, nauso yung work from home setup. Nakakuha ng online job ang kapatid ko. At siya ang umako ng mga gastusin habang wala kaming trabaho nila mama at papa. Kaya nang makahanap din ako ng trabaho na work from home ang setup, agad akong tumulong at nagsimulang magbigay para sa panggastos sa bahay. Nairaos namin ang panahon ng pandemya dahil nagtulungan kami bilang magkapatid. Pero hindi namin inakala na umpisa pa lang pala ang pandemya ng mas malalaki pang mga hamon at dagok para sa pamilya namin at pati na rin sa sarili ko. Dahil pandemya noon, ang suggestion namin ni ate, tumigil na si mama sa trabaho niya bilang therapist o masahista. Si papa naman, nagdesisyong mag-lock-in sa trabaho. Uuwi na lang tuwing Sabado at Linggo. Napagdesisyonan namin ni ate na ipagbukas si mama ng bank account kung saan kami pwedeng mag-ipon para sa pangarap naming pagpapagawa ng bahay. Salamat kay Lord at hindi niya kami pinabayaan noong pandemya. Nakapag-ipon kami ni ate ng malaking halaga. Pagkaraan ng 2 taon, unti-unti nang bumalik sa normal ang lahat. Nagstay si ate sa online job niya. Pero ako naman ang nawalan ng trabaho. Dahil doon, natigil yung paghuhulog namin ng pera sa account ni mama.
Si Papa at Ate lang ang may trabaho. At sapat lang ang kinikita nila para sa mga bayarin at pang-araw-araw naming gastusin. DJ Rocky, nahirapan talaga akong makahanap ng trabaho. Marami akong inaplayan, pero marami ring rejections. Kaya nakaranas na naman ako ng matinding disappointment. Hindi lang sa sarili ko, kundi pati sa mga magulang ko. Ilang buwan akong tambay. Tapos si Ate lang ang may malaking sahod sa amin. Si Papa naman malapit na rin mag-retire sa trabaho kasi magiging senior citizen na siya. Nung nag-retire si Papa, malaki naman ang nakuha niyang retirement pay. Dinagdagan yung ipon namin dun sa bank account ni Mama. Nakabili rin kami ng property at unti-unti nang nasimula ng pagbuo ng pangarap naming tahanan. Alam mo, DJ Rocky, ang saya ko noon. Kasi nga, may ambag na ako para sa kauunlad ng pamilya namin. Pero sa hindi ko naman inaasahan, bigla na lang nag-iba ang mga desisyon tungkol sa pagpapagawa ng bahay. Sa totoo lang, dito ko unang naramdaman na para bang wala akong boses sa sarili kong tahanan. Napapansin ko na sina Ate, Papa at Mama lang ang laging nag-uusap tungkol sa mga plano, mga disenyo, mga materyales, mga gagawin. Alam ko naman na wala akong masyadong alam sa pagbuo ng bahay. Pero 'di ba karapatan ko rin namang magbigay ng opinyon, ng suggestion? Kasama rin naman ako na nagpakahirap para sa bahay Pag magbibigay ako ng idea o magtatanong, ang lagi lang nilang pabirong sagot sa akin. Huwag ka na magtanong, wala ka namang alam din dyan. Pabiro man yun. O kung ano man. Iba yung tama nun sa akin na para bang hindi ako bahagi ng usapan. Pero kahit ganun, sinubukan ko na lang na intindihin. Baka nga kasi ako lang to. Baka nag-overthink lang ako. Kaya pinili ko na lang na manahimik. Then year 2023, finally, may nahanap din akong trabaho. Hindi ganun kalaki ang sahod kumpara sa dating work from home job ko. Kaya medyo nanibago ako. Sanay kasi akong walang gastos. Walang gastos sa pamasahe at pagkain sa labas. Pero kahit ganun, kalahati pa rin ang sahod ko, ibinibigay ko kay Mama. Dahil siya pa rin naman ang nagbabudget para sa buong bahay. At ako naman tagabigay lang tuwing sweldo. Hindi ko naman masasabing kawawa ako. Dahil nakakabili pa rin naman ako ng mga bagay na gusto ko kahit papano. Minsan lumalabas din ako kasama ng mga kaibigan. Minsan napapabudol na mag-order online. Pero hindi ako maluho, DJ Rocky. Bibilhin ko lang talaga kung anong kailangan ko. Ang tanging hobby ko lang ay ang pangungulekta ng libro. Dahil bookworm talaga ako. Mahilig akong magbasa ng mga nobela. Hindi rin naman ako perpekto, DJ Rocky. Marami rin akong naging failed relationship. At sakit ng ulo din ito para sa mga magulang ko. Lahat kasi ng naging boyfriends ko parang walang pake. O kaya naman nananakit. Physically o emotionally. Hanggang sa nag-switch ako at nagkaroon ng karelasyon. Akala ko totoo na pero ang ending, pineperahan lang pala ako. Then fast forward. Nagdesisyon na si Ate at ang boyfriend niya na bumukod. Naiintindihan ko naman dahil ilang taon na rin silang magkasama. At wala talagang privacy sa bahay. Ang pagitan lang sa bawat isa ay kurtina. At yun nga, ako lang ang naiwan kina Mama. Dahil bumaba na rin ang perang naiambag ni Ate sa bahay, kasi nga may sarili na rin silang binabayaran ni Kuya. Ako na ngayon ang pumasan sa halos lahat ng bills at gastusin sa bahay.
Nahirapan akong pagkasyahin ang sahod ko. Pamasahe, allowance at iba pa. Hanggang sa wala na akong ibang maisip. Kundi umutang na lang. Umutang na lang sa mga lending app para lang mairaos ang problema ko. Halos mabaliw ako noong mga panahong yun. Nag-overdue lahat, sabay-sabay. Tinawagan na ng mga lending app ang mga reference contacts ko. Nakakatanggap na sina mama at ate ng tawag. At doon na nalaman ng pamilya ko ang lahat. Nahihiya ako. Na para bang gusto ko na lang lamunin ng lupa. Wala akong boses noon, wala akong paliwanag. Ang alam ko lang, ginagawa ko lang lahat ng yun para kahit papano, maibigay ko pa rin ang dapat para sa bahay namin. Ayoko nga maramdaman nila na isinusumbat ko ang mga bagay na ibinibigay ko. Kaya tinanggap ko na lang ang lahat-lahat. Lahat ng masasakit na salita, panlalait, pagkawala ng tiwala nila sa akin. Tinanggap ko, kinain ko kasi nga sanay naman na ako. Natuto ako na kimkimin ang lahat ng sakit Kasi kahit magtangka akong mag-open up, hindi rin naman nila ako pakikinggan. Hindi nila ako maririnig. Sarado ang puso at isip nila sa mga pinagdaraanan ko. Ang sagot lang nila, sermon. Puro kwento ng sakripisyo nila para sa amin. Walang puwang para marinig kung gaano kabigat ang pinapasan ko. Sa tulong ni mama sa ipon niya nabayaran ko lahat. Nairaos ko ang problema. Pero mula noon parang lagi nang pinapaalala sa akin ni mama na may utang ako sa kanya. Na kung hindi dahil sa kanya, hindi ko mababayaran lahat ng pagkakautang ko. At mula nun parang kailanman may kailangan akong pagbayaran. DJ Rocky, dumating naman yung panahon na may nakilala akong isang tao. Isang taong may tunay na pagtingin para sa akin. Sa totoo lang, wala na rin kasi sa isip ko yung idea na magmamahal ako uli. Ang gulo na nga ng buhay ko, ang dami ko nang responsibilidad. At ang iniisip ko lang noon kung paano makakabawi sa mga magulang ko, lalo na kay mama. Gusto ko lang mabayaran yung utang na palagi nilang pinapaalala sa akin. Kaya pinilit ko na layuan yung taong yun. 4 na beses ko siyang nireject. Paulit-ulit kong sinabi sa kanya na baon ako sa utang, magulo ang takbo ng isip ko at tanging pamilya ko lang ang iniintindi ko. Alam mo, DJ Rocky, akala ko iiwan na niya ako pero hindi naman siya sumuko. 2 taon niya akong tsinaga. 2 taon niya akong hindi binitawan. Sinasabi lang niya sa akin lagi na naiintindihan niya ang sitwasyon ko. Naisip ko tuloy noon, baliw ba tong taong to? Kasi kahit ako hindi ko rin maintindihan yung sarili ko. Pero siya, naiintindihan daw niya ako. Sa bagay, hindi naman siya nagde-demand. Hindi rin siya naging pabigat. Lahat ng assurance na pwede niyang ibigay, ibinigay niya Pero kahit ganoon, pera pa rin ang laman ng isip ko. Kung paano ako kikita, kung paano ako makakabawi sa pamilya ko. Matatanggap ko ba kaya ang lalaking ito na tanggap daw ako ng buong buo? O lalampas lang ang lalaking yun sa buhay ko na parang wala lang. Tapos haharap na naman ako sa iba pang hamon para sa pamilya ko. DJ Rocky, bibitinin ko muna rito ang kwento ko. At hahayaan ko na lang muna kayong mag-isip kung ano ang kasunod na mangyayari sa buhay ko. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Muli, ako si Lori. At ito, ang aking secret file.